Good evening mga ka-oms. Ayan, no? So, ngayon, magdi-dinner ako. Papakita ko sa inyo yung yung ano yung mga kinakain ko sa gabi. No? So, ito lang talaga kinakain ko mga ka-oms. Ito ha, papakita ko na sa inyo. So, ito, ayan. Medyo marami ngayon ha. Kasi gutom yata ako. Ayan. So, merong dalawang itlog. Dalawang itlog, ayan, dalawang saging na saba, tapos meron akong panghimagas na orange, you know, and then, syempre, hindi pa rin mawawala sa akin na every kumakain ako, may dala-dala, may iniinom akong, tsaa, ayan, tsaa yan, ayan, no, at of course, yung tubig na may kasamang limon, ayan, yan lang. See you next video. Bye-bye. May cream na ilis ba?